Good evening guys. Evening naman din. So, bye. Kumusta diha? Naku nga rin sa akong man cave kaya mong grahe akong gi-convert. So, nara nga rin akong kuhan. Mag-tour, tagkadayo lang, kadali lang kayo. Ano ko muna naan. So, muna siya ka lang. Naka-NBN na kami karon. So, una, may NBN kay wala. Pero among lugar lang nga balihinan. Walay NBN. Way ayo. So, karon na. Lipay na ko. Na NBN diha, na router. Napagod akong NAS. So, nasa garahe. Peligro kay mabling pultahan. Kawat tanan files nako pisti kulbaan ko gamay usmunin ako. Basta ba so nako nga rin karon mag-unbox tag ka ng package parcel. So mag-unbox tag parcel karon. I hope di mo masuko nako ako ning gisiun pinamatayo masuko mo kwapo por ba kwadto. So ana ba sa ning ukban kaya ang taon si ayo ani kanang napakoy lain unta niya dapat maabot ng tadi gahapon maabot sa gahapon ng ipadala tong usa pero na delay man kay murag tungod sa COVID imbis same day yung mailing atong courier nga usa adto karon wala pa nya ugma sa badto so Lunes dito mo abot piste excited na ko adto clue spider ko spider ko sige pat kaniya to ni ukban let's start sa i-post ano ko kadali kay mag-record pa ko sa English version. Duham ta ka version para kibaw ka. Okay, for this segment I'm gonna be talking in English and in Bisaya because you can only unbox one thing once. So we'll unbox. So katong mga Bisaya since siya mag-English ko ha ay mo ka-offend. Ya, kung ako ning gisiyon ay mag-offend kay kanang paras ka Mateo, mas kuwapo pa ko niya. Then ako man eh. Muna siya. What I was saying is that to all my Visayan friends out there, I'm gonna unbox this. I hope you don't overreact, just like when Mateo unboxed his PS4. Everybody was like freaking out because the thing is he just ripped the cover. And there was no warranty. I don't know. Yeah, they were reacting and that's not this stuff. This is mine. So like, why would you react, mate? Just don't be jealous. One thing for sure is that the box is just the box. Like warranties, it's a problem there. The Philippines warranties, you need to have the box. But if it's working, that shouldn't be a problem. Here it is. Yan na. Check this out. So you have any idea what I have here? Let's... you can hear the birds right now. They're outside. They're flocking. There's a lot of birds around here. I hope you didn't hear that. So let's check. So I just got this. And here it is. So before everything else, pakit unta mo. Muna akong unang gikuha kay limited naman tamang kutsilyo nga rin. Gamay lang key holder. Ako ning himo na siya. Then nagka-scratch dayon pagpalit na ko ani wala ni siya scratch bratuhon naman ni gamay man then sa pikas side na ni scratch hindi pa good hardcore akong paggamit ani so medyo disappointed ko. This is just for my collection para upgrade nig box kasi magtuo mo gun sa bawal bi ang knives nga rin kung di nim gamit ko ng way specific gamit kanang specific gamit na ko ni rin sa akong shop parang kuha na rin siya parang ukabog box so muna ako nakuha. Naway diyan sa. So tara. Ito lang ublihan. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. So kanira ang Chinese version 8CR sig metal ani kalimot man ko. Okay. 8CR
Napagid siya raffle. Kung gusto ka makadaog ana, Amazonian knife. Oh, gusto mo na Sir Ed? Clyde? Apel mo raffle bay. So, okay, ang metal niya kay 8CR13 MOV. So, kana siya murag pang budget knives. Na siya dito nga blade ani niya. Pero ang pang kuan naman ako pang EDC knife. Let's check it out. So, here it is. There you go. So, yeah, let's check. Nice ang feel, metal. Kani good siya, G10. Yan, di man kayo ko ganahan sa G10. Good kay mura man siya plastic. Nipis ani nga G10 gamay niya. Aggressive kayo ang iyang kuan, ang iyang purma kanang ibutang kuan ako murag magkasama na akong tudlo. Pero dipi kay siya. Kini kay metal, all metal. Mura rin siya stainless naman tingali ni siya. So here's the knife. So open it. Lamias feeling eh. Pero ako maabot kanang flick knife siya. Kani kay igsiran ako di mo ko flick kay frame lock man ni siya. Frame lock. So ako ni push siya. Ako ni pilo. Ana. So mag-open ka, with drag. Hindi ko da. Pilit pa kayo. Tudlo gid siya kay pilit pa kayo. Kula na yung adjustan. Pero muna siya. Squid. Budget knife. Lucas Burnley. Mura. Wala ra. Ako review. Kay karon pa na ako nakuha pero excited ko. Yeah. Black stone washed. Awesome. Okay, bye-bye. Yan, nalimot kong testing. Kaya kanang usually kung bagong kutsilyo, mag-testing magyugana. Microphone. Mag-testing magyugana. So, itong testingan diri. Ano basahan kasuwat ha? Fighter kayo. Sige lang kong testingan eh. Ano yung tripping basta na ikot bagong kutsilyo. Pati. Yeah. So basic things ani nga kutsilyo. Sakto ra sa kong grip. Look at that. Kay Asian man. Muna, Bisaya man. So, opening. Bago pa man siya. Medyo siya kanang kahi. Kahian ko. Look. Kahian ko. Then, pag open, kay bago pa man, medyo gahi siya. Pero di siya flick knife. Kay kuan man, kanang, dili lang siya flick knife. Frame lock siya. So, ang uban kay, ang yung washer kay kanang plastic. So, budget man siya knife. Plastic ang washer. Ang uban, mga nindot, katong mga Benchmade, mga kuan, kay ang yung washer, dali kay brass or kanang murag bearings ba. So, humo ka siya, kanaan ni mo. Kani siya, dili. So, ikano ni mo. Ako pa ni siyang paluagan. Problema lang niya kasi paluag ni mo, ang likod niya, kuyog ug tuyok, kani. So, muna siya. Then, naa siya kani siya nga rin. Frame lock. Muna siya mag-lock sa knife, sa tumoy. So, i-press na nimo para ma-close ang knife. Anaon sa nimo nga rin. So, ma-close na. One hand. So, dara. So, once open ka, ana lang. So, siya rin mo-hold sa knife. Dili siya ka ng flick. Ana. So, basically, ang yung handling is, igana nimo sa mong kamot, na siya jimping, na siya mga kuan nga rin. So, firm. Nasa siya jimping diri repita, murag ka ng hagod-hagod ba. So lubong siya, dili siya lubong, di siya makuan. Pero igana nimo ma-feel nimo ba? Igo ra gid mo ma-feel ang kadang tumoy sa knife. Pero lubong siya sa ganin sa tudlo. Nice kay grip. Human kadang pa. Ang iyang kuan, ang iyang clip, ang iyang pocket clip kasubos. So, medyo lawom siya. So, inig ka sud sa imong bulsa. Tatag sample. Sample mo ni mong bulsa.
Muna yung mong bulsa, nagsud sa clip. Tritso, bali di ay. Idsud sa clip mo ni siya. So, mura na yung makita sa kutsilyo sa yung bulsa. So, fighter kayo niya. Di mo siya aggressive. Okay naman siya nga clip. Niya, igunit ni mo di sa siya samok. Sa una, nagtuko ka ng clip samok man. Kaya ka nang magbutang ka ng kutsilyo, butang sa bulsa. Suksok ra ba? So, naka-realize ko, bitaw sa, mo daling na ni siya clip. Kaya ka nang, igbutang ni mo sa yung bulsa, hindi siya maglabulabulabulabulab. Ano sa yung bulsa? Labay ba? Budagan ka. Matangtang sa yung bulsa. So, wala si Kwati, wala na kay kutsilyo. Na siya i-clip. So, ibutang mo sa yung bulsa, imong i-clip, although sa mga areas nga bawal siya, ayun, pagdala. Na siya i-clip, mga nasa bulsa, so, pangita kasi yung kutsilyo, anak ka, dara yung kutsilyo nga rin. Ibawa man ka, katultol man ka. Alas itong walay clip nga, igbutang yung bulsa, sus, siganin mo lang. Gaan lang yung bulsa, sa kutsilyo, taga ka eh. So, hold just yung bulsa, then pas-pas din mo easy access. Mora. So, I'm sparking my kanang sa to gani, kanang kalimut ko word kanang akong interest sa mga kutsilyo na ako'y usa sa Pinas, duha ba. Yan nasa ko'y Victorinox, but there is Australia, bawal man magdadag kutsilyo everywhere. Kanang illegal man. Labi na katong mga tagas. Kini kay gamay pang kuti-kuti nga rin sa balay, pang ablig box pa. Wala ni siya. So, this is the CRKT squid with the 8CR13 MOV blade. Di siya katong kuan. Ang different blades sad kay kung ako new beam sa gusad aning knife sad. Kung ko naka-realize nga na different nga kuan blades. Na mga blades nga gahi kayo, dugay kayo perming hait, gamit mo perming hait. Pero problema niya is isud siya ibairon. Nasa iban nga dali ra bairon pero dali kay mahabol. So niya ako di mo kumaong baid. So, na in the next few days, magbaid pa ko. So, takang taning sa ayo, ani. Anyway, I'll be using this knife for my next segment, which is kanang mga DIY, mga buhat-buhat ka rin sa akong man cave. So, stay tuned and see you in the next one. Tinood na ni, last na kita. Bye-bye.